Aday. Oh, tangnabang yan tabi. Sarong kilo baga. Ako niya, hindi nga daw ang lista mo. Dako na baga. Sige siya na pare. Kailangan sa nakong mga dito. Ay sos, dahil na mag-utang dyan, ta. Oh no! Hindi nga daw, tarakulo na baga sa listahan mo. Paraan pa din 2,384. Kumalanda ko. Nya, mautang ka na naman, maragdagan na naman inay. Dahil ma. Para sa kilo baga. Tapos sarong, ano ko? Isang sarong peskatuna. Ano naman sa nainiyaw? Mabakal, parang kwarta. Meron naman panikan. Warang puso. Mautang ka na naman. Nakulo na baga sa pig. Lista ko sa Para imo. sarong kilong bagas tapos peskatuna. Nya, tayo may ninahileng na nakulo na nga sa lista mo. Daw mo na muna sa kuya. So, sarong kilong bagas tapos peskatuna. Kaya doon tagasan. Ay sos, kung dahil pa babayad ka sa aga, dahil ko na magkuha. Dali na pa din. Kailangan sa kang mga aki ko. Manglimos na sa naga mo. Paano ka? May eskwila sa gasuaki ko. Anong pagbalon? O di, ikaw po na mag-eskwela. Alam mo, maamsit pala. O iyaw, May mong gabaw ko yung tindahan mo? gabana. Oh no! Garawarang mga puso! Isus man itong mabakal. Kaising, mautang na naman. Tapos, di mabayad. Ano naman sana ini? Ang sabihan, mga lakang puso! Oh Isus no! naman. Piglilista ko na mga sa utang mo. Ayun, dahil taong ko palugod sa utang mo, kung mautang ka pa. Mapunta ako! Pag ako naging mayaman, balik ka! Mamimos naman! Ako, tamay tindahan, ika, wala baga. Ang milyon duwan! Dalawa tayo! Oh, ito ka pala nagkwarta. Teka na babayad kasi imo sa gang utang. Dahil para pahiling yan! Mula mo gabaw ko ang tindahan mo? Gabana! Mula ba? Sina? Dito na ba kapag kahira kong gana? Dahil taong takamuligday. Pulo ah! Mautang na naman, tapos walang kwarta. Baga man na makaurago naman kan walang kwarta. Handa, saray ko na lawin ng listahan.